Ah, hello po sa ating lahat. Andito ako ulit, ah, kuis Rene. Ah, may gusto lang akong i-share sa inyo na instrument na baka sakaling magustuhan nyong mapaglibangan maliban sa ibang instrument na gitara, ukulele, bass, drums. Yan, yan. yan, yan yung mga common nating nakikitang instrument. Yan yung i-share ko sa inyo. Ah, maliit lang siya, madali siyang dalhin. At hindi siya masyadong mahal na bilhin hindi kagaya ng ibang instrument na napakamahal. Ang gusto kong unang i-share sa inyo na instrument yung harmonica. Yan. Ito. Yan simulan natin dito sa diatonic harmonica. Yan. Maliit lang siya. Yan, itong diatonic harmonica may iba-ibang keyan. Yan, itong nahugot ko ay B flat. Dito sa amin Siguro may mga ilan pa namang gumagamit nito pero uh, dalawa lang kilala ko eh si uh, si Jabaman at saka si Sir Sayon. Yan si Jabaman si ano 'yon si RJ. Yan dito sa Rodoneta medyo uh, kilala si Jabaman dito. Yan ito yung uh, diatonic harmonica. Mayroon siyang uh, uh, sampung butas 'yan. Yan. Key of B flat. Ah, uh, pwede kang uh, tumugtog dito ng uh, kahit ano, pwede naman. 'Yan, ito 'yung tunog niya. 'Yan. iba ba maganda naman 'yung tunog niya? Tapos maliit lang siya, uh, madaling dalhin. Pag uh, medyo nabuboard ka, pwede mong uh, mag-aral habang halimbawa, may maihihintay ka, ganun. Nakahiga pwede. Tapos uh, ano pag ang paggamit pala nito ah uh, pa at saka pahigop. Akala ko dati nung first time kong nakakita ng uh, harmonika na ah uh, diatonic. Akala ko puro pa-ihip lang to. Yun pala may pahigop pa siya parang. hindi ba? Yeah, pwede kang tumugtog dito ng mga ano, ano bang kaya? Hindi, hindi pa kasi masyado marunong nito eh, pero try natin. O, oh, di ba? Yun pa lang. <laughs> Yun pa lang yung al alam ko. Hindi pa ako masyado marunong dito. Yan. Ito yung unang instrument na gusto kong i-share sa inyo. Mura lang din to. Pero syempre, may mga sobrang mahal din na ganito. Pero at least, may mabibili kang mura. Yan. Ah, uh, pangalawa, harmonika pa rin. Pero iba namang style to. Ito medyo mas mahal ng konti. Pero... Mura pa rin compare sa ibang uh, instrument. Uh, ito naman, uh, chromatic harmonica to. Pero, Q of C naman ito. Uh, halimbawa, may gusto kang tugtugin na mayroong sharp or uh, flat. Pwede mo siyang makuha dito. Kasi, di ba, may mga song na hindi siya naka, ano eh, wala. May mga chords na may, ay may mga song na mayroong uh, borrowed chords. Mga ganon. Mayroong, uh, may flat, ganon may sharp, ganun. Ah, uh, ito. Pwede mo siyang gamitin dito. Maganda rin yung tunog nito. Pag at saka ang iba pa pala dito sa harmonic ang to, may pipindutin siya. 'Yun nga para ka, para makuha mo yung sharp or flat na melody na tutugtugin mo. Yan. Ayun no? Oh. Yan. di ba? Yan. Madali lang din dalhin. <laughs> Ang mga tawag pala sa instrument na to, uh, wind is uh, wind instrument yan. Yan, pasensya na, nabubulol ako eh. Hindi ako masyadong magaling magsalita. <laughs> More on kanta lang talaga ako. Yan. Tapos ito, medyo itong next na instrument naman. Ay ito yung uh, recorder naman, yan. Yung iba akala nila laruan lang to eh. <laughs> Yan. Ito, ito yung pinakamura sa lahat ng instrument na papakita ko ngayon. Mura lang to. At saka medyo may gumagamit pa nito eh. Yan. Try natin. Madali lang din dal dalhin. Sa madali lang din yung finger rings nito. Ayan. diba? Maganda siya. Uh, ito yung mas nauna kong uh, pinaglibangan. Kasi yung asawa ko, mayroong siyang uh, lumang ganito, pinagtripan ko. Tapos, nagustuhan ko naman hanggang sa tingin na ako ng tingin ng uh, mga instruments sa online shop. Hanggang sa nakita ko yung harmonica, tapos nakita ko pa kaila RJ at saka kay Sir Sayon. Ayun, na uh, mas naging interesado ako. Yan, tapos, ito, mura lang to, tsaka madali lang din matutunan. Yan. Kiobsi rin to. Yan. Wala ka atang, ano, mayroon kang mabibiling uh, Q of F. Yan, parang, ito kasi, ano, soprano kasi ito eh. Pag mayroong mas laki ng konti, alto na yon. Mayroon pa yung mas sobrang laki talaga. sa medyo mahal na yon. Ito, sa mahirap, mayroon din akong ganun. Eh. Try ko na yung ano eh. Yun. Mahirap siyang pindutin kasi masyado ng mahaba. Hindi mo na maabot. Yan. Yun, yun lang naman. <laughs> ay isa pa, ito. Ito yung pangalawang uh, wind, wind instrument na natutunan ko. Tawag naman dito, uh, tin whistle. Ito yung ano, ginamit sa intro ng, uh, ano ba yun? na uh? kung alam nyo yung song na... Have you ever heard the moon cry to the blue moon? Yeah. Yan, yan. Tapos yung ano, intro ng Titanic, yung sa Titanic, yung My Heart Will Go On. Ito yan. Yan. Ito naman yung tunog niya. Ay. O, oh, pumalpak tayo kagad. Eto, uh, medyo mas mahal lang to ng konti sa recorder. Pero hindi naman sobrang ano. Ito naman, a uh, of D. Q Yan, Q of D ito. Yan. Kung sakaling gusto nyong matutunan din. Madali lang din, dali, no? Maliit lang eh. Soon, uh, gagawa ko ng mga covers niyan. Yung harmonica, tin whistle, at saka yung uh, uh, recorder. Ah, uh, yung recorder pala, ang butas niya, Uh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan yung kaibahan niya dito sa tin whistle. Uh, anim lang. Anim lang siya. Yan. Tapos ito. Ito yung pinaka excited akong i-share sa inyo. Para kung sakaling hindi kayo makabili talaga ng ano, ng mga instrument na una kong pinakita. Ito, pwede nyo siyang gawin eh. Yan eto yan ah uh, flute din to flute pero uh, sa side siya panan dito yan tawag dito side blown flute yan oh, kaya gusto ko tong i-share Pina, isa sa pinaka gusto kong i-share kasi ano ah uh, pwede kang gum ito pwede kang gumawa ng uh, ano ano bang tawag dito Homemade. Homemade. Yun. Homemade lang to. Ito, ginawa ko lang din to. Kasi yung mga ganito, medyo mahal eh. Pag tumitingin ako sa online shop. Pero ano, nakanood ako sa YouTube. Uh, QFC yung tinuturo niya. Ayun, natutunan ko muna yung QFC. Tapos yung hanggang sa natutunan ko na rin gumawa ng ibang key. Yan, ito naman yung tunog niya. Gawa lang to sa ano, kung ah uh, PVC. Kung yung uh, ginagamit sa ano, yung mm, sa mga ano faucet, 'yan. Daanan ng tubig, 'yan. Ay <laughs> try natin. Yan, mas madalas ko rin gamitin 'to. Mas ano eh mas gusto ko rin kasi yung tunog nito parang mas hmm, ano ba parang mas mellow kumbaga <laughs> parang mas romantic yung tunog nito Tuwang-tuwa ako nung ano nung nagawa ko to kasi hindi ko akalaing makakagawa ko ng ganito eh. Ito yung pinakaunang instrument na ginawa ko. Yan, tapos hindi ko akalaing na ganun kaganda yung tunog niya. Yan, marami na akong nagawang ganito. Si RJ bumili na rin sa akin ng ganito. Yan, kasi hindi siya yung ibang key kasi hindi mo siya basta-basta makikita online shop sa online shop kahit dito sa mga sa Bagyo ang alam ko more on C yung tinitinda nila cube, cube C made on bamboo ito naman ano, uh, gawa sa plastic naman to pininturahan ko lang siya di ba maganda oh para sa akin nagagandahan na ako <laughs> yan yeah. ito ay uh, ko na rin yung ibang key yung G ito mas mahaba ng konti yan yeah. ang paggawa nito ano hindi rin basta-basta binutasan lang may mga position siya kasi para mas komportable sa kamay. Yan, ganyan. May butas din siya sa ano. Para siyang recorder. Yan. Para tama yung position niya. Tapos, yung laki ng butas niya, magkakaiba yan. Para magkakaiba rin yung tono niyan. Yan. Pakinggan natin. Ito yung isa sa pinaka-favorite ko kasi mas low yung tunog nito ng konti. Kaya para mas sweet siya. Yan. may Q of A din ako. Q of A. Yan. Mas maliit ng konti sa G. Yan. Tingnan niya. Iroin mo ano, magkano lang yung isang mahabang uh, PVC. Makakagawa ka na ilang flute na. Yun nga lang, kailangan medyo marunong ka talaga kasi. Yun nga, hindi naman basta-basta bubutasan mo lang yan. Tapos dito, may ilalagay ka lang na parang pwedeng kahoy, goma, para hindi lumabas yung hangin. Yan. Tapos ang medyo challenge dito yung mapatunog siya. Kasi hindi siya kagaya nung recorder at saka tin whistle na iihipan mo lang siya tutunog na. Ito, try natin. Kapag mali yung pag-ihip, hindi ito tutunog eh. Halimbawa, iihipan mo nakaganto. Wala. Pag masyado naman nakaganyan, hindi rin tutunog. Yun. Ihahanap mo siya eh. Hanapin mo siya pag sanay ka na, hindi mo na siya kailangang hanapin. Uh, alam mo na kung ano yung tamang position niya. Yan. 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 Kung gusto niyo ng ganito, pwede rin kayo magpagawa sa akin. Yan, bay bayaran nyo na lang yung cost. <laughs> <laughs> yan. Mura lang naman to, hindi naman masyadong mal. Ito yung itsura niya pala pag ano, yung hindi pa nakulayan. Ayan. Hmm. Ayan siya. eto oh. hmm. Ito, key of F ah, tato eh. Ayan. Pwede rin naman yung ano, ito. May kaibahan kasi. Yung iba nilalagyan nila, ko ng ganito. Parang, para sa akin kasi, parang nakakatulong siya mas madaling ihipan pag may ganto. Ito, dinikit ko lang to Dinikit ko lang. Yan. Para makita nyo ng close-up. Yan. Tapos, winutasan ko dyan. Ito naman yung isa. Pwede rin yung ganito, walang nakalagay. Kung gusto nyo i-try gumawa, Yan. medyo mas madali kapag wala ng ganito. Yan. Halos pareho lang naman yung tunog niya. Yun nga lang, parang mas mahirap ihipan to. Para sa akin na. Feeling ko lang. Yan yun. Ayan, uh, sana uh, nakakuha kayo ng idea. At saka kung gusto nyo mag-aral ng instrument, lalo na sa mga hirap mag kasi medyo masakit talaga yung sa gitar eh pag una. Ayan, at saka syempre medyo mas mahal din, mahirap uh, makabili. Eh. Kahit yung piano, uh, syempre bass, at saka drums, yung mga laki-laki niyan. -laki hindi mo madadala kung saan-saan. And sana yan, nag-enjoy kayo sa king uh, vlog vlog ba to. <laughs> ayan. Uh, thank you ah and salamat sa Diyos sana nakatulong ito sa inyo. Sa para hindi kayo masyadong maano uh, sa ano sa ano, gadget para may iba naman kayong libangan. And 'yun, maraming maraming salamat sana uh, uh, nag-enjoy kayo kahit na medyo hindi ako magaling magsalita. Thank you, thank you so much. Bye-bye.